Hello sa inyo mga ka-chicken! Magandang araw sa inyo mga ka-chicken, no? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Kung bago ka pa lang mga ka-chicken, huwag niyo po kalimutang i-subscribe. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga ka-chicken, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating upload ng mga videos o vlog dito sa ating channel. Ayan, magandang araw ulit sa inyo mga ka-chicken, no? Sa araw na ito mga ka-chicken, ngayon, makikita nyo, nandito tayo ngayon sa ating brooding area mga ka-chicken. Makikita nyo, naka-open na, naka-ready na yung ating bagong ginawang brooder mga ka-chicken, no? Sa mga hindi pa nakapanood mga ka-chicken sa vlog natin sa paggawa na itong ating bagong brooder, ayan, napakaganda mga ka-chicken. Base dito sa aking experience sa pag-alaga, ito yung best brooder ko na nagawa dito. Sa mga hindi pa nakapanood mga ka-chicken, panoorin nyo lang mga ka-chicken sa previous vlog natin. Pinakita ko na sa inyo kung paano natin ginawa itong bagong brooder natin. Ngayon mga ka-chicken, magagamit ko na itong ating bagong brooder, no? Ayan, niready ko na yung ating brooder kasi lilipat ko na dito yung ating mga sisiw mga ka-chicken, no? Yan, ipakita ko muna sa inyo mga ka-chicken yung ating mga sisiw bago natin ilipat. Ayan. Oh, ayan mga ka-chicken, no? Ito na yung ating mga sisiw, yung mga cross ng Rhode Island Red at saka Hubbard, ano? Ayan, kung makikita nyo mga ka-chicken, yan, nagkukumpulan sila mga ka-chicken. Mapapansin nyo, dalawang ilaw yung nilagay ko. Yung isa hindi na milaw, no? Kasi kanina lang napunder na yung isang ilaw natin. Hindi ko na lang pinalitan kasi lilipat na naman natin itong ating mga sisiw. O, ayan na sila mga ka-chicken. Kailangan ko na sila ilipat mga ka-chicken, no? Kasi na mga ka-chicken, no? Crowded na sila dito. Kahit mga tag 1 week old pa lang mga ka-chicken, tingnan nyo naman yung mga tsura ng mga ka-chicken, no? Tsaka laki. Magawa 1 week old sa araw na ito mga ka-chicken. Yung ating mga laga. Yan. So, kailangan ko na silang ilipat pag ganito kasi crowded na sa mga ka-chicken. Tsaka yung ipot nila, madaling dumami mga ka-chicken at tsaka magkakos pa yan ng ammonia, no? Kaya kailangan na nila ng mas maluwag na space mga ka-chicken. Dito sa brooder na ito mga ka-chicken, nilagay ko dito day old to 2 weeks bago ko lipat doon sa sa nating brooder sa labas. Yung steel steel brooder. Ayun, kailangan ko nilipat, oh. Nakikita nyo naman crowded na sila, saka yung nila, yung ipa, mabilis na ng ipot nila. So, sa dami nila dito. Nasa dito lang mga ka-chicken, 83 heads yung mga alaga. Meron pa dito sa kabila mga ka-chicken, no? Mostly dito yung mga Hubbard yung inahin at saka yung rooster ay Rhode Island Red. Ayan. Dito na mga ka-chicken ngayon. Kaya mga ka-chicken ngayon ilipat na natin ito mga ka-chicken doon sa ating bagong brooder. Ayan. A few moments later. Oh, ayan mga ka-chicken, tapos ko na nailipat yung ating mga sisiw, no? Galing sa ating isang brooder patungo dito sa ating bagong brooder. Tara mga ka-chicken, tingnan natin yung mga sisiw natin na bagong nilagay natin. Okay, tingnan natin mga ka-chicken. Uy, ayan. Makita nyo mga ka-chicken, nagkukumpulan silang lahat mga ka-chicken. Yan, pero dito wala pa. Normal lang yan mga ka-chicken kasi nanibago pa sila sa area, no? Mag-a-adapt pa sila mga ka-chicken sa bagong area nila. Maya-maya lang mga ka-chicken, sigurado makaka-adapt na yan sila mamaya-maya or bukas mga ka-chicken. Sigurado kabisado na nila yung bagong brooder nila. Yan. Pinaghalo ko na din mga ka-chicken yung mga mga ka-chicken, yung siniparate natin na mga Hubbard yung inahin at saka Rhode Island yung mga rooster. Pinaghalo ko na dito para may isa sa lagayan mga ka-chicken, no? May isa sa pailaw at saka may isa din sa pagpakain sa kanila.
Ayan, nagkukumpulan pa sila sa mga chicken. Pero pag ganyan mga chicken, normal lang yan mga chicken kasi nanibago pa sila sa area, no? Kailangan pa nilang maka-adapt. Maya-maya lang mga chicken, makaka-adapt na din yan sila. At dito mga chicken, nalagay ako ng pakainan nila. Yun na lang yung kulang dito mga chicken. Yung pakainan nila at saka painuman nila. Yan, tingnan natin mga chicken, mga susunod na ilang oras kung ano yung mga galaw nila dito mga chicken. Ayan. Three hours later. Ngayon mga chicken, nakalipas ng mga ilang oras mga chicken, no? Kaya titingnan natin mga chicken itong mga alagang sisiw natin kung nakapag-adjust na ba sila, nakapag-adapt na ba sila sa kanilang bagong kulungan, ano? Tara, tingnan natin mga chicken. So, ayan mga chicken, ngayon sisilipin lang muna natin sila dito. Hindi muna natin bubuksan. O ayan, mapapansin natin mga chicken na marunong na silang pumasok doon o umakyat patungo doon sa may pagkain area, may inom. Tingnan natin dito mga chicken. Uy, parang napansin nila ako mga chicken, nakita nila ako. O, tingnan natin, naka-adapt na sila mga chicken. May kumakain na, may umiinom, makikita natin. Ayan, nakita natin na ano na sila mga chicken. Ka-adapt na sila sa pwesto nila. At buksan natin mga chicken. Ayan. Ayan sila mga chicken, makita natin. Ayan, patalon-talon pa yung iba. Tingnan yung mga chicken, bumababa lang din sila. Tapos nila kumain, uminom, o kaya kung magpapainit sila, papasok sila doon sa baba. Dito mga chicken, ayan na sila mga chicken. Dito na portion yung may ipa. Pwede sila dyan maglalaro, magkukumpulan, magpapainit mga chicken. Pwede, tsaka pumapasok dan sila dito na area kung kumakain. Ayan na sila mga chicken. Medyo maluwag na sila dyan kaysa nung isa nating brooder na pinaglagyan. Crowded na sila doon. Saka sigurado ako dito mga chicken, hindi din ito magtatagal. Kailangan din natin ito ilipat kasi magiging crowded din to kung lalaki na sila. Lipat din natin doon sa isang brooder natin, yung kabilya na ginawa natin na brooder, no? Ayan, samantala ngayon mga chicken, ito lang muna para masanay sila. Yung iba parang natakot sa akin mga chicken, nagtatago dito, nakipagsiksikan sa ibang lang mga kasama. Ayan. Ayan sila mga chicken, maganda yung klase natin mga sisiw na krinos natin sa Rhode Island Red at Hubbard. Yung kulay na kukuha nila sa Rhode Island talaga mga chicken. Yung laki ng pangatawan, yung itsura nila, yung pa ay nakuha sa Hubbard mga chicken. Kaya nakita natin na malaki yung mga sisiw, malulusog pa mga chicken. Kaya ayos na ayos. Ito sila mga chicken, kaganda na para sa kanila. Malinis na dito sa area ng kanilang pagkainan, saka hindi na madudumihan. Saka ito pang iba mga chicken, yan, kukumpula na sila. Hindi din natin to patagalin mga chicken para hindi din sila ma-stress, hayaan lang muna natin sila dito. Iwanan natin na may pagkain at saka may inom sila dito. Ayun sila mga chicken, yung ating mga sisiw sa 100 heads
Ito na mga chicken na ating mga sisiw, no? Mga cross ng Rhode Island Red at saka Hubbard. Ayan, ayan na sila mga chicken, no? Yung mga itsura mga chicken. Ang gaganda. Ayos na ayos. Napakaganda nilang tingnan mga chicken. Ayan mga ka-chicken, ano? Nakita nyo na yung ating mga sisiw at saka sa ating bagong brooder cage mga ka-chicken, ano? Ayan, okay na sila mga ka-chicken. Tingin ko makikita natin na komportable sila at saka medyo nakakagalaw na din sila mga ka-chicken. Saka kung nagpapahinga yung iba, hindi nadidisturbo sa iba kasi kadalasan kung naglalaro sila dito sa banda na side, ano? Kaya para sa akin okay yung ganito mga chicken kasi yun nga sinasabi ko kanina, mas advantage sila sa ano nila, yung sa pakainan at inuman na hindi na dudumihan ano sa ipa nila. Pero yung ipa mga chicken ay kailangan din nila para sa kanilang pagpapaano mga chicken, pagpapainit ng kanilang katawan aside sa ilaw mga chicken, no? Tsaka pampatuyo ng ipot nila, tsaka ano mga chicken, walang amoy mga chicken. Kaya napakaganda mga chicken sa ano natin ginawa natin, ano. Disclaimer lang ulit mga chicken, itong brooder cage ko na ito ay sa base lang din sa aking sariling opinion o style sa paggawa ng ganitong style ng brooder cage. Base ito sa aking mga experience, ano, sa karanasan ko sa pag-alaga ng mga sisiw, kung ano yung mas maganda bagay sa kanila pag ganito na yung mga edad nila mga chicken. Kaya ayos na ayos mga chicken. At sa iba dyan, sa mabago at makakuha kayo ng idea, mas maganda din, at least may naibabahagi din ako sa iyo para makakame up din kayo ng kung ano yung mas maganda din para sa inyo na gagawin nyo na brooder cage, ano. Ayan, maraming salamat ulit mga chicken. Abangan nyo mga chicken kasi may iba pa tayong i-upload ng mga videos sa vlog dito sa ating channel, ano, tungkol dito sa pagmamanukan. Marami pa tayong ibabahagi ng mga tips, ano. Kaya kung ikaw yung mga chicken hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na yan mga chicken. Ayan, maraming salamat ulit mga chicken sa lahat ng sumuporta at sa mga walang sawang nanonood, ano, sa mga lahat ng bagong subscriber natin mga chicken. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po tayo palagi mga chicken. God bless. Thank you. Yes, DJ.